Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
bukan isang mura pagluhan na inakit may napit kaya iwan na daw na nila na sa meran kaya na na mga parin mga panikilan sa labas sinituan ng nakan eh na napagre amiruan ya sejaba kawin at tamang betara laman sayama seyo nama pagre siya imam pauka eh na sama ko na kailangan ya ya na na ya tuan ya kaisa ka panina kundare dawan wa na wa pamante na masakan seyawa